Nandito na tayo sa bahay mga kabisaya at ito na ang ating kinuha na bunga ng nipa. Kaya umpisahan na natin ang pagmukbang nito. Dami ng ating naubos na nipa mga idolo. Ito ang kanyang puno mga kabisaya. May mga matulis na dahon at wala siyang mga sanga-sanga. Ito ang tinatawag na nipa mga kabisaya. At madali lang kunin ang kanyang bunga. Nandito lang siya sa ibaba. Ito yung bunga niya mga kabisaya. Kinuhan ko na isa, tinesting ko na para malaman natin kung butong ba o hindi. Kaya baka makakuha natin yung guwang na. Kaya ito siya. Kung hindi kayo pamilyar dito, ito yung puno ng nipa. At ito yung bunga. Madali lang kunin yung bunga mga kabisaya. Kunin lang natin. Tuloy lang natin to dito. Ito na mga bisaya, nakuha na natin. Imumukbang na natin to. Tayo na sa bahay mga bisaya. Doon natin to kakainin kasi umulan. Kaya tara, sa bahay. Meanwhile, Nandito na tayo sa bahay mga kabisaya. At ito na ang ating kinuha na bunga ng nipa. Kaya umpisahan na natin ang pagmukbang nito. Kailangan na natin tong kunin isa-isa at biyakin. Kita ko sa inyo paano biyakin tong bunga ng nipa mga kabisaya. Bale, ito yung maging forma niya mga kabisaya pag kinuha niya sa kanyang isang buong isang buong ganito. Ito yung maging forma niya, ito yung bunga niya. At ito yung kailangan nating biyakin para makita natin yung pinakaloob nito, yung kakainin natin ngayon. Ito yung pinakaloob at dito yung laman niya. Ito yun siya. Ito yung kakainin natin ngayon. Kailangan lang natin ng sausawan mga idol. Meron tayong suka at saka sili. Ito mga sili. Para may twist yung natin. Kakainin. So lagyan natin yung mga sili. Lagyan din natin ng asin. Mas masarap to pag maanghang. Nakakain pala itong ganitong bunga mga kabisaya. Yung nipa. So lagyan lang din natin ng asin. Yun, unang try natin mga kabisaya. Tikman na natin. Ito yun na. Ito yung niya. Tignan natin kung anong lasa. Masarap. Parang lang din. Parang buko. Ayun yung lasa niya, parang buko. Ito. Napakalaki. Sarap. First time kong kumain ng bunga ng nipa mga kabisaya. Masarap siya pag may suka at saka maanghang. Marami-rami ang isang ganito, marami siyang bunga. Marami siya. Ito. Napakalaki. Tayo po de. Ito. Likod de. Parang buko lang din siya mga kabisaya. Masarap siya. Sa mga hindi pa nakatikim nito, sa gustong tumikim, try nyo. Wala to sa ibang lugar. Sa probinsya lang to makikita sa mga malapit sa dagat.
Pero masarap siya. Para lang din siyang buko. Manisod. Isaw-saw lang sa ano, suka. Manisod pa yan. Magbiyak pa ako nito. Masarap talaga siya. Magbiyak pa ako. Siguro maubos natin to. Kain pa tayo mga kabisaya. Ito marami oh, malaki. Ayun, malaki. Masarap din siya. Yo, bilog siya, pabilog. Tapos parang buko lang talaga. Sarap. Malapit ito maubos oh. Ito na lang natira. Nakakabusog din. Bihira lang ang mga taong nakatikim nito. Siguro yung mga taga-probinsya lang. Yung may mga nipa. Kasi wala to sa mga high-end areas. Wala to. Hindi to makikita. Sa mga probinsya lang talaga. Yun, masarap. Yummy. Sarap siya pag umaanghang. May suka. Wala siyang buto. Ito, diretso mo na kain. Pagkabiyak, kain ka na. Kain tayo. Salamat sa panonood. Hanggang sa muling video. Sa muling video natin. Hindi ko pa alam kung anong imumukbang natin sa susunod. Pero sana masundan pa itong pagmumukbang natin ng mga pagkain, mga prutas. Dito ko na tatapusin to. Salamat sa inyong lahat sa panonood. Last. Dami ng ating naubos na nipa mga idolo. Ito lahat yung kinain natin. At ito yung sausawan. Suka at sili. Yun, very good. Napakasarap ng pagkain na ito. Yun na.